Hey guys, welcome back to my channel, and for today's video we have another tutorial. I am so excited na i-share sa inyo to dahil ako mismo is na-experience ko na siya, as in super legit nito guys. So eto na guys, tuturo ko na sa inyo, pero i-flash natin muna ang ating intro. Flash the intro. So yun guys, welcome sa aking phone. Punta tayo sa TikTok agad. And then pagkapunta natin sa TikTok, skip natin yung ad na yan. And then pag may nakita ka ng ganyan guys, i-double tap niya lang yan. Ayan. And then i-copy link niya lang. Ayan. And then punta tayo sa comment. Kung ayaw nyo mag-comment guys, kung hindi kayo ganun pala comment, mag-heart lang kayo sa mga comment dyan sa comment section. Ayan. Parang ganyan lang guys. Ayan. Basta guys, hindi nyo lang yung mga sinasabi na may-ari ng video. So, yun yan. So yun guys, pagka-scroll natin, ayan, may nakita ulit tayo. Ayan. Sundin nyo lang yung mga instructions guys. Same process din sa ng video kanina. So, sa kanya, sabi niya, copy link 3 times. So, dapat 3 times na tayo copy. Yan. Yan po. Yan guys, pagkatapos natin mag-double tap and then mag-copy link, punta na tayo sa comment section. Yan. And then mag-comment tayo ng hi Royal. Guys, kahit ano naman yung i-comment mo. Pero pag may royal kasi, mapapansin ka nila. Yan. As you can see naman sa mga profile nila is puro naka-royal. So, tawag sa nila guys, royal phone. Sobrang legit na yung royal guys. I-heart na yan na comment yan para mapansin ka nila. Yan guys, magsiscroll ulit tayo at may nakita ulit tayo. Yan, nakikita nyo. Yan, double tap na natin. Yan, magka-copy link na tayo. Yan. Magpunta na tayo sa comment. Ayan, punta tayo sa comment guys. So, ayan. Nasa comment section na tayo. And then, mag-comment ulit tayo. Ayan, hashtag Team Royal. Ayan. Ayan, and then, mag-heart na tayo ng mga comment. Ayan. Sa pag-heart guys, walang limit naman. As long as tayo mag-heart. I-heart mo lahat ng 1,352 comments. It's up to you guys. And mas maganda din if marami kang ma-heart dahil mapapansin kaya nila guys. Heart lang tayo. So mag-antay tayo ng ilang
i-check yung notification natin. So yun sa akin, after ng 30 minutes, dahil nagkain ako, ayan, nagpunta ako sa notification ko, and yun na guys, diba, protein royal yung nakalagay. Ayan. So yun guys, para mag-follow back din tayo. Mag-follow back natin sila. And still counting pa yan guys, yung mag-follow sa inyo, still counting. Dadami at dadami. The more na ginawa niyo yung 5 instruction na yan guys, the more na dadami yung followers niyo. And then, paalala lang sa inyo, basta matyaga lang po tayo at marunong tayo magbantay, makukuha niyo din yung gusto nyong follower count na gusto niyo. So kung napapansin niyo guys, lahat ng nagpo-follow sa inyo is naka-VP na royal. So ano yung royal? Yung royal guys is samahan yan ng TikToker sa yung TikTok para i-follow mo yung isa't isa. And by the way guys, bigyan ko na kayo ng secret. I-change nyo din yung profile picture niya sa royal para ma-notice ka ng royal fan as in guys. So that's it guys. Sana matulong tong video nito sa inyo. And if you like this video, please give me thumbs up guys. And kapag may gusto kayong malaman or questions, please let me know on the comment section. And then